Kung dati-rati pahirapan ang laboratory testing sa buong bansa dahil na rin sa limitadong resources. Ngayon, hassle no more dahil ang Department of Science and Technology sinagot na ang problemang ito sa pamamagitan ng Onelab or One-Stop Laboratory Services for Global Competitiveness. Isa sa mga kasapi ng Onelab ay ang Forest Products Research and Development Institute or DOST FPRDI na mayroong 27 testing laboratories. At para matulungan tayong maunawaan ang kahalagahan ng Onelab, ipaliliwanag yan sa atin ng isang eksperto mula sa DOST FPRDI sa pagbabalik ng inyong daily science show, ang DOSTv Science for the People. Convenience at easy access sa mga laboratory testing at calibration services. Yan ang layunin ng DOST sa pagtataguyod ng Onelab. Ito ay isang network ng mga laboratories na anchored sa IT platform para makapagbigay ng referral system para sa testing and calibration services sa isang touchpoint, gaya na lamang sa DOST FPRDI. Ako si Adela Serrano Torres. Ako ay Supervising Science Research Specialist at kami ay nananaliksik tungkol sa papel. Kung ano yung ginagamit na paggawa ng iba-ibang klaseng papel. So yung Onelab ay DOST-wide lang. Yan, hindi yan FPRDI lang. So ang Onelab, ang ibig sabihin ay One Laboratory Nationwide. Kasi ang DOST ay may 5 R&D institutes. At may 16 na regional offices with which na meron silang laboratories din. So, ang problem na encounter ng aming mga customers na nagdadala ng mga samples, for example, dito sa Southern, magdadala sila ng mga raw materials for textile. So, dito sa Southern part. Yung pala, yung laboratory ay nandoon sa DOST Bikutan. So, ang mangyayari, sasabihin namin din sa customer, ma'am, pwedeng pumunta kayo sa PTRI, Philippine Textile Research Institute. Doon nyo po i-submit yung paper nyo. So, doon naman, sa Manila naman, sa National Capital Region, magsasubmit naman sila doon ng paper. Is na ipapatest nila dito sa FPRDI. So, sasabihin ngayon ng Capital Region, ma'am, you can go directly to the pulp and paper testing laboratory at the FPRDI DOST inside the UPLB campus. So, gano'n ang nangyayari, batuhan ng batuhan. Yung sa Cebu naman, may magpapatest ng furniture. Yung furniture testing center nandito sa FPRDI. So, pupunta pa sila dito from Cebu and sa Mindanao. Parang ganyan. So, gusto nilang magpatest ng mga food. So, sasabihin ngayon sa Mindanao, pupunta sa Food and Nutrition Institute. So, yun ay sa DOST Bikutan. So, na-born. And then, ito ngayon pinanganak ang Onelab. Setting up of one-stop laboratory services for global competitiveness. So, ang ginawa nila, hindi na lang yung nationwide. So, global. Kasi, katulad ng pulp and paper, furniture, plywood, na nandito sa amin, ay nagsasubmit ng mga imported. May mga from other Asian countries na nagsasubmit din sila dito. So, pumupunta sila sa Bikutan, ngayon, pwede na, by means of Onelab,
pwede na kaming mag-submit dito yung mga customers na magpapatest halimbawa na regarding nuclear, regarding food, by means of ULIMS. So what is ULIMS? Unified Laboratory Management Information System. So yun ay by means of IT, yung mga nagsusupport sa amin. Kaya yung ASTI, yun ay sumusuporta sa lahat ng lahat ng RDIs at saka lahat ng regional offices. So yung aming system ay IT, by means of IT na. So by means of computer, email, so naging high-tech na ngayon ang DOST. So na-solve na yung batuhan na yan. Ang tawag dyan ay referrals. So yung mga pumupunta rito, so nakita nyo, meron na kaming yung FPRDI Receiving and Releasing Office. Before, yung mga customer pumupunta sila sa each laboratories. Kasi dito sa FPRDI, for your information, we have here 27 laboratories. So yung pulp and paper testing lab is only one of the 27 laboratories. Pero ito yung isa sa pinakamarami ng customers. And we are also conducting here the pulp and paper technology researches. So we research on the alternative raw materials, alternative paper chemicals, and we do technology how to produce the specialty grades paper, as well as the handmade paper that you have witnessed a while ago. Bukod sa patuloy na pag-upgrade ng kanilang equipment sa mga laboratories, parte ng 5-year plan ng FPRDI ang pagpoproduce ng currency-based paper gawa sa abaka at sa iba pang fibrous materials na mayaman dito sa Pilipinas. So dito sa FPRDI, 3 pa lang ang accredited. Nauna yung Pulp and Paper Testing Lab noong 2007. Noong nag-renew kami, after 3 years, nakasama yung plywood and furniture testing laboratories. So, yung 3 pa lang ang ISO IEC 17025-2005 accredited by Philippine Accreditation Bureau. So ngayon, at present, we are accredited up to 2022. Yun. So yung mga 24 laboratories are testing laboratories, also conducting testing services from students, from the industry, collaborative services, and R&D purpose, katulad din ng accredited na furniture, plywood, and pulp and paper. Ang difference lang nila sa iba, kami yung maraming customers. So ang basihan para ito ay ma-accredit, para bigyan ng budget ng DOST, kailangan may customers. So itong laboratories na ito ay na-upgrade. Pinalitan yung mga bagong equipment, yung mga luma, in-upgrade. So yung 3 lab na yan ay state-of-the-art ang mga equipment. So we are recognized internationally. And the pulp and paper mills, the plywood industries, and furniture, they recognize us to test and do the quality test of their product. Yung customers namin ay yung mga pulping mills. So they bring us here their hand sheets, or they bring us pulp. So we do evaluate their pulps using our laboratories and test the physical and chemical properties of their paper. So yung other naman, yung mga paper mills, they bring us here the finished products, printing and writing, the packaging, boards, ganyan. Dadalhin nila dito para i-test namin sila. Sa FPRDI, we will strengthen R&D. And kailangan yung makapag transfer kami ng technology
na akma sa ating panahon na ikauunlad ng ating bayan. Dito naman sa pulp and paper, ang project namin ngayon ay tungkol sa security, currency-based paper. So, for your information, kasi yung ating base paper na ginagamit ng central bank na piniprint nila ay imported. Pero yung imported na yun ay meron siyang blending material na abaka. So yung abaka ay galing sa Philippines. So yung producer ng base paper mag-import dito ng abaka pulp, syempre mas mura. And then i-import natin ngayon yung base paper for printing sa central bank. So ito, na-start na namin itong study na to noong 1997-1998. And then, ang central bank naman, ginamit nila na they are required the producer of for currency-based paper ng Philippine bills na gumamit sila ng 20%, at least 20% ng ating abaka. So yung pera natin ngayon ay may 20% na abaka pulp. Ang gusto ngayon ng aming DOST secretary, we will produce our own. Kasi meron din tayong, kasi yung present ngayon na currency-based paper ay meron siyang cotton at saka meron siyang abaka. So ito ay makikita nyo siya sa website ng BSP or Bangko Sentral ng Pilipinas. So ngayon, ang ginawa ngayon ng pulp and paper, at ito ay binadgetan ng Picard at saka ng DOST, ay gagamit tayo ng 100% na local fibrous materials. So magagawa natin yun. So yun yung plan na for the next 5 years, sana tayo na ang magpo-produce or earlier, kasi yun ang gusto ng aming DOST secretary at saka si Yusek Guevara. Gusto niya na tayo na ang magpo-produce ng ating currency-based paper, which is also with the approval of Bangko Sentral ng Pilipinas. So, mas cheaper siya kasi dito siya po-produce at pwede rin tayong magbenta ng mga currency-based paper. Kasi 80% ng mga countries sa mundo ay bumibili ng currency-based paper. Only 20% are producing their own, just like Pakistan, just like US or Europe and Japan. And Japan is using our abaka pulp for as much as 70% in their yen. And we are only using 20%. So yung aming study ay tinataas namin yung blending proportion. Doon sa mga clients namin, you are welcome to visit our office and go directly to the pulp and paper testing lab and submit your samples. Or you can go to the regional offices and the other R&D institutes and submit your samples, and we will do the process of ULIMS under one lab. At makakarating yung sample dito sa amin, itetest namin, at ang due dates ay pag-uusapan nyo na lang dun sa pagsasabitan nyo ng sample. At pareho din ang fee, testing fee. Bukod sa DOST, FPRDI, 4 na government agencies at 9 private laboratories ang members ng Onelab. Para sa iba pang detalye, maglagon lang sa web.onelab.ph. Missed an episode? Want to try Pinoy recipe? Or check today's weather? Or perhaps just be amazed at events, people, and places of science, technology, and innovation. Get them all here via the DOSTv app. Just download the app and you'll see the shows anytime, anywhere. Don't be left behind. Be updated and watch DOSTv. DOSTv app. Now available on Google Play.
Magandang araw ho sa lahat ng ating mga kababayan. Patuloy ho ang pag-iral ng habagat dito po sa kanlurang bahagi ng Luzon. Kaya patuloy na nakaranas ng maulap na kalangitan na may light to moderate rains ang ilang bahagi ng western section ng Luzon. Samantala, meron pa rin tayong minomonitor na isang bagyo sa labas ho yan ng ating PAR, eastern section ng boundary ng ating area of responsibility, at base sa ating analysis ay namatan ho ito sa layong 2,060 kilometers silangan ho yan ng extreme northern Luzon. So medyo malayo at malayo ho ang distansya nitong bagyo mula sa ating kalupaan at wala po itong direct effect as of today. Pero na-expect po natin sa mga susunod na araw, posibleng maka-enhance pa rin ito ng habagat na siya pong makaka-apekto sa ilang bahagi ng Luzon at Southern Luzon, maging sa Kabisayaan. At sa ngayon ho, patuloy na hindi natin nakikita na mababa po ang tsansa na pumasok po itong bagyo sa ating area of responsibility dahil generally ay northward po ang direksyon nitong severe tropical storm Solik. At taglay nito ang lakas ng hangin umabot sa 90 km per hour near the center at pag-uso pong umabot hanggang sa 115 km per hour. At katulad ng nabanggit ko, generally northward ang direksyon nito sa bilis na 30 km per hour. Medyo may kabilisan ang takbo o movement nitong si severe tropical storm Solik. At sa ngayon ho, habagat pa rin ang nakakaapekto sa mainland o sa ating kalupaan at siyang nagbibigay ng maulap na kalangitan na may light to moderate rains sa Metro Manila, Central Luzon, maging sa Cavite at Batangas. The rest of Luzon ay ina-expect natin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang na kalangitan na may light to moderate rains. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated o mga pulupulong mga pag-ulan lamang o pagkidlat, pagkulog. At para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, pwedeng umabot hanggang sa 30 degrees Celsius ang ating maximum temperature for today, habang 34 degrees Celsius ho sa Tugigaraw medyo mataas ng konti dahil wala tayong ina-expect na malawakang pag-ulan doon, maliban na lamang sa isolated rain showers in the morning or afternoon. Sa Legazpi po, 32 degrees Celsius din ang pwedeng maging maximum temperature na for today, habang 19 degrees Celsius at malamig pa rin ho sa Baguio City. Sa Visayas and Mindanao naman, ina-expect natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang din na kalangitan na may isolated rain showers or thunderstorms, gayon din ho sa Mindanao. At tinatayang pwede pong umabot hanggang sa 32 degrees Celsius ang maximum temperature sa Cagayan de Oro, Davao City, Tacloban, habang 33 degrees Celsius ho sa Iloilo City at Cebu City at 34 degrees Celsius naman ho sa Zamboanga City. Wala po tayong nakataas na gale warning sa ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, kahit inaalaw naman ho ng Coast Guard ngayon na pumalaot maging ang mga kababayan natin gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. At in the next 3 days po, dito sa Metro Manila, sa weekend ay bahagyang maulap hanggang sa maulap pa rin ho ang ating kalangitan na may mga isolated rain showers or thunderstorms. But come Monday, ini-expect po natin makakaranas na ho tayo ng maulap na kalangitan na may mga light to moderate rains dahil yan sa southwest monsoon. At 25 o 24 to 31 degrees Celsius ho ang magiging agwat ng ating temperatura sa susunod na 3 araw. Sa Baguio City naman, over the weekend ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din ho tayo na may isolated rain showers or thunderstorms. At katulad din ho ng weather natin sa Metro Manila, pagdating ho ng Lunes, posible rin ho makaranas ang Cordillera Administrative Region ng maulap na kalangitan na may light to moderate rains. Sa Legazpi City na next 3 days, wala tayong inaasahang malawakang pag-ulan maliban na lamang sa mga isolated na mga rain showers or thunderstorms in the afternoon or evening. Habang sa Metro Cebu ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din na kalangitan na may mga pulupulong mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog. At 26 to 33 degrees Celsius ang tinatayang magiging agwat ng ating temperatura in the next 3 days sa Metro Cebu. And finally, sa Metro Davao, at sa susunod na 3 araw ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang ating kalangitan na may isolated rain showers or thunderstorms. 25 to 33 degrees Celsius ang maaaring maging agwat ng ating temperatura sa Metro Davao sa susunod na 3 araw. Ang sunrise po natin kanina is 5:42 in the morning at inaasahang lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:18 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz mula dito sa Pag-asa. Magandang araw ho. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciTev, the world's leading source of reliable and authoritative news,
views and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net.